Meron tayo, sir, ditong picture interpretation na tinatawag na sa aking palagay. This is new. Sa Bicolano on the Go, we do have this sa aking palagay. Papakita po namin sa inyo ang ilan sa mga content creators and ang simula po ng inyong statement ay sa aking palagay. Let's start with... Malupiton. Malupiton. Sa aking palagay, malupiton talaga yan. Uragon. Maganda yung mga niya, maganda yung mga content niya, nagbibigay ng kasiyahan, katuwaan. Although may mga sana sa aking palagay tanggalin na nila yung mga sakitan nilang talagang may mga physikalan na sakitan, pero generally overall maganda yung content nila. Minsan nagsasampalan sila, nagsasakitan sila. Yun lang yung medyo kasi nga kung nanonood yung mga bata, di ba? Sa palagay ko, alisin nila yun, buwasan nila. Pero generally, okay. Good vibes.